Ayan, boss Edward. Hello. Yeah. Good morning sa lahat. Good morning sa lahat. Dito kami ngayon sa Peak View, Lapaz, Zamboanga City. So ayan, sa mga gustong pumunta dito, may 100 pesos nito. Entrance. So free drinks na ito. Hinihingal ako. Pinapawisan ako ng maraming singot. So, yun lang mga boss. Ride safe. Bye-bye.